Yes or no? Sapat ba yung mental health support sa Pilipinas, sa mga campus natin? No. No, no, no. Yun ang masakit na katotohanan. Gusto natin na sa lahat ng mga sumusubaybay sa news na to ay bukod sa simpatya, bukod sa empathy na binibigay natin sa pamilya, sana it will be a call to self-reflect sa atin. Kumusta ba ako bilang magulang? Kumusta ba ako bilang member ng family? Kumusta ba ako bilang kaibigan ng mga napapansin ko ba yung mga warning signs? Alam ko ba kung ano yung mga warning signs, 'di ba? Bago ang isang tao yung magresulta sa violence. Naano yung immediate na palagay mo dapat kay sa tingin mo hindi dapat palampasin nitong mga in-authority dito sa senaryong nangyayari na itong ganitong klase ng trahedya? Unang-una i-review natin yung anti-bullying policy natin at paano natin siya ini-implement, no? That's one. And under that, kailangan magkaroon ng multiple channels on reporting. Dahil yung reporting na usually yung mga teenagers, yung mga bata, takot yan, Paolo G, na magsumbong. No? So kailangan ng parang anonymous reporting sa school, in person, ballot boxes, and mga hotlines. No? Bukod doon sa reporting ng bullying natin is kailangan natin ng mga access din ng emotional, psychosocial, ng psychotherapy support para sa mga bata, teenagers. May hotline ba yung mga each school natin? Meron ba tayong dedicated na and trained ba yung mga yung mga school personnel natin? Meron ba tayong dedicated na tao para doon, para mag-lead doon na hindi siya other related task, Paolo G. Totoo. na sa mga teachers natin. Tapos yun, and nationwide, sapat ba, no? Accessible ba yung mga 911 calls natin? Accessible ba yung mga hotline calls natin sa National Center for Mental Health? At kumusta yung mga ilan ba yung yung kapasidad natin na makasagot ng mga tawag na yun. So yun yung both nakita natin na both in person, online, and through call, kailangan available po yung mga support natin both sa reporting and sa counseling. Pasensya na, ito meron pang pumapasok na mensahe, Kuyang Rainer. Paano daw malalaman na magulang red flag na nagiging bayolente, papunta sa pagiging bayolente yung aking anak? Iba-iba po yung depende dun sa personality nung bata at depende kung gaano ka safe yung bahay na mag-express yung bata, no? So meron tayong mga lahat ng mga behavior na nagiging extreme, sobrang tahimik, hindi na lumalabas, hindi nakikipag-usap, or laging lumalabas, hindi na umuuwi, laging galit, 'di ba? Sobrang extreme 'yan eh. Yun yung mga kailangan nating makitang signs. So hindi natin masasabi ano talaga yung mga signs na papunta na siya sa harm, pero ang expression niya ay it's either hino-hold back or masyado siyang sumisigaw, laging galit, 'di ba? After kasi ng words Paolo G, ay ang kasunod niyan ay gamit, no? Pwedeng manira ng gamit at after ng paninira pwedeng manakit. Yan. Mga kaibigan, dito sa amin pong diskurso, andyan hot, sinusubaybayan ho natin ito hong mga development na andyan hot, may mga mambabatas na nagsasabi, Kuyang Rainer, ayan, kailangan nating dinggin, kung ano yung mga kakulangan. Okay, naiintindihan natin yung sentimiento, yung galit, andyan. At yung restorative justice siya Kuyang Rainer Hindi o yan, burita lang makapag-recover lahat. May balik lang yung komunidad. Rening anak ka may involved kayo makanyan. Mupin,
ini pong pisasabyan na ini masailan niya at kailangan din ho nating bigyan ho ng halaga yan pong nasisilip nito pong mga eksperto na malaking kulang. Na ano pa mong buri mong lakwan na Mano, anong gusto mong iwan na salita lalong-lalo na Kuyang Rainer dito sa mga estudyante na may mga pinagdadaanan? Ayan, para sa mga estudyante na may mga pinagdadaanan at lahat ng mga nararamdaman natin ay normal, lahat ng nararamdaman natin ay valid, no? At kailangan lang ay humanap po tayo ng mga kaibigan natin na sasamahan natin, mamili tayo ng mga kaibigan na pakikisamahan natin at kung wala pong kung kulang o sa tingin nyo ay hindi emotionally available ang inyong mga magulang ay don't take it personally dahil minsan ang mga magulang natin ay hindi lang informed and they're doing their best, no? At meron po tayong mga pwedeng lapitan, i-maximize natin yung mga resources natin. Sabi natin, Paolo G, kulang pa ang resources natin. Pero compared naman dati, sumusulong na tayo. At because of this incident, alam ko na mas madadagdagan pa yan. Sa ngayon, i-maximize natin yung mga meron tayong resources. Ano yung mga yan? Yung mga kaibigan natin, mga magulang natin, mga pinsan natin, ang guidance counselors at pwede din tayong mga humanap ng mga anonymous na mga group support katulad ng Mental Health Support Group Philippines ng sa Facebook kung saan pwede kang mag-post ng anonymous at makakakuha ka ng support doon. At pag-follow at panonood ng mga strategies kung paano alagaan ang inyong mental health. So, marunong naman kayo mag-research, gamitin natin yun sa magandang paraan. Abak na balen. Abak na balen! Salamat kay Kuyang Rainer. Mga kababayan, ang Tacloban na tragedy ay hindi lang kwento ng isang araw na karahasan. Ito ho ay salamin ng maraming tanong, mga kaibigan. Ano yan, Paolo G? Handa ba ang ating pong mga paaralan? May sapat ba tayong mental health support? Kung binabanggit ng aking kuyang, kulang tayo dyan eh. Marunong ba tayong rumisponde sa trauma? At bilang komunidad, marunong ba ho tayong makinig bago humusga? Napakahalaga din ho nito. At sa bawat ho na trahedya na ating pong nakakaharap, may dalawang landas ho ito. Ang makalimot o ang matuto. Kung pipiliin ho nating matuto, kailangan pag-uusapan ho ng maigi. Ito pong usapin na kakulangan. Yung school safety, mental health, bullying, crisis response at ito hong responsableng paggamit ng social media. Isa pa ho yan. Hindi ho sapat ang pakikiramay. Kailangan ho ang sistema, hindi ho sapat ang ayuda. Kailangan ho ang pag-alalay, hindi ho sapat ang move on. Kailangan ho natin, mga kaibigan, ay paghilom.